Hello mga kapudibis, today kakain po tayo ng chicken amonado. Ayan mga kapudibis, at meron tayo ditong extra sauce sa sausawan ko mga kapudibis, patis na may kalamansi. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis yung mga kamay ko, mga tamki ko pampangan. Alay po kasi Ate Albi. Bukas siya po, Ate Albi. Ayan. Meron kaming solo-solo mukbang ngayon. Para hindi kami tumaba. Ayan. Ayan. Ay. Ayan. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta mo. O, kakunin naman. Lambot, Ang sarap. Naman. Yan, Happy Fiesta Santa Monique. Fiesta kahapon.
Yan o. Hmm. Ayan. Hmm. Ay, salamat po. Kaya makapudibis, hagis ako na naman pamangan ko. Makapudibis, ang ganda po kining vlog me, makapudibis. Thank you so much po. Bye-bye.